Good morning mga kalakay. Ngayon magluluto tayo ng chopsuey. Ito po yung mga ingredients natin. Green and red bell pepper, onion, garlic, baby sweet corn, cauliflower, carrots, Baguio pechay, pork meat, chicken liver, sayote, green beans, chicharo. Yan po yung mga ingredients natin para sa special na chopsuey. Yan, nagpainit na tayo ng mantika. So, ilalagay na natin yung garlic. Onion. Pork meat. Napakuluan na yan. Yan. Pork meat. Halo na natin. Tapos, pagkatapos ng pork meat, lagyan na natin tong liver. Halo-halo lang para maluto. Tapos lalagyan na natin siya ng patis. Ito lang. Yan. Pampabango lang. Kasi laman natin yung pork. So yung liver medyo may amoy siya. So yan, pampabango. Yan. From medium heat, lalagyan natin siya sa low heat. Tapos lalagyan natin siya ng paminta. Yung durog. Yan. Busin natin, last na to eh. Tapos haluin natin. Yan. From medium heat to low heat. Tapos after nyan, balik natin siya sa medium heat. Then after nun, lalagay natin yung mga gulay. Lalagay ko na yung carrots. Tapos green beans. Yan. Halin natin. Lalagyan natin siya ng tubig. Yan. Pakuluan natin siya ng 1 to 2 minutes. Yan, habang kumukulo, lagyan natin siya ng pork cubes. Pork cubes. Tapos haluin natin. After 2 minutes, lagay natin tong sayote. Maninipis kasi yung hiwa. Yan. Sayote. Tapos, ito na rin chicharo. Chicharo. Pakuluan natin to ng mga 1 minute. Haluin natin.
Ayan. Tapos, after 1 minute, lalagyan na natin tong corn saka cauliflower. Ayan. Haluin ulit natin. Ayan. Another 1 minute. So, ayan, buksan natin. Tapos, lalagay ko na tong Bagyo Pechay. Yun lang siya. Saka itong red and green bell pepper. Haluin natin. Dagdagan ko ulit siya ng konting tubig. Add siyang konting tubig. Oops. Ayan. Yan, takpan muna natin siya ng takpan natin siya 1 minute. Pakuluan natin siya. 1 minute lang. Open natin. Tapos, lagyan na natin siya ng asin. Yan. Haluin natin. Tapos tikman natin kung okay na. Yan, okay na to. So, luto na tong chopsuey natin. Half cook lang to, pangit pag overcook eh. So tara, let's eat.